Tip number 3. Gamitin ang 50-30-20 budget rule. Ganito ang rule na ito. Need mong i-divide ang iyong sweldo sa 3 categories. Ang iyong needs, ang iyong wants, at ang iyong savings. Gamitin natin ang example na ito. Ito si Gab at isa siyang empleyado sa isang local bakery. At kumikita siya ng 15,000 pesos every month. Bali, 50% ng sweldo niya, which is 7,500 pesos, ay mapupunta sa kanyang needs. 30% naman, which is 4,500 pesos, ay mapupunta sa kanyang wants, at ang 20% naman, which is 3,000 pesos, ay mapupunta naman sa kanyang savings. Tulad ng ginawa ni Gab, need nyo ring i-divide ang sweldo niya sa 3 categories na ito. Pero parang ang simple, di ba? Pero sige, i-explain ko pa sa pamamagitan ng 3 simple steps. Step number 1. Sa category ng needs, dapat naka-include dito yung mga bagay na di mo kayang mabuhay nang wala, gaya ng bahay, pagkain, mga bayarin tulad ng tubig, kuryente, at paminsan-minsang pagbili ng mga damit o sapatos. Tandaan na isama lamang sa kategory na ito yung mga bagay na kailangan mo para mabuhay. Analyze mo maigi ang iyong sweldo at ang expenses mo sa needs ay di dapat lalagpas ng 50% ng iyong monthly na sweldo. Pero kung lumagpas man ang iyong expenses sa 50% na inilaan mo para sa iyong needs, huwag magpanik. Analyze mo maigi ang iyong spending habits every month at alin ang dapat kasama sa category na ito. Pwede ka rin maghanap ng cheaper alternatives kung kinakailangan para pumasok sa 50% ng monthly income mo ang iyong expenses sa needs. Step number 2. Define mo ang iyong wants. Kung iisipin mo ay masyado sigurong malaki yung 30% ng sweldo mo para mapunta lamang sa wants. Siguro ang iniisip mong wants ay yung bagong Ipon o yung nakita mong Jordan shoes sa mall. Masarap mang isipin pero di ito ang ibig kong sabihin. Ang wants na tinutukoy ko ay yung mga expenses na pwedeng magpagaan o magpasaya sa buhay mo pero di mo naman talaga kailangan para mabuhay. Sa category na ito ay kasama yung mobile at internet plan, Netflix subscription, car repair at iba pa. Gets nyo na siguro ang ibig kong sabihin. Mahirap kasi talagang i-distinguish yung needs at wants. Pero ang isang example nito ay yung mobile data plan. For sure kaya mong mabuhay nang wala ito. Pero it can make your life more easier kasi kaya mo makapag-check ng emails mo na related sa work kahit nasaan ka. At ang huli ay ang step number 3. Ito ay ang savings. Dapat ay magtabi ka ng 20% ng sweldo mo every month. Pwede mo rin gamitin ang 20% na ito para mabayaran ng utang mo o yung perang ito ay pwedeng maging emergency fund, pang-invest sa stock market o pambayad ng life insurance. Advisable ang 50-30-20 budget rule na ito kasi mas madali mong masusundan ang iyong spending habits at mas madali mong mamamanage ang iyong pera effectively. At kung mahilig kayo sa videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.